Hi everyone! Welcome to Sir Tech Reviews. So kagaya na nabasa nyo ngayon sa title tsaka sa thumbnail ng video nito, pag-uusapan natin guys yung ilang battery tips na makakatulong para ma-prolong o mapahaba pa yung buhay ng ating cellphone. Ayun, welcome back rock and roll mga ka-rockstar. At andito po muli tayo sa aking channel Rockstar Trending. At kung bago ka sa channel na to, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pahit na rin ng notification bell para ma-update ka kung may mga video pa akong bagong i-upload. And then pa-like na rin and pa-share and pa-comment. A few moments later. Hindi natin iniingatan yung battery ng phone natin, mababawasan yung speed ng phone natin kasi dumidepende din doon yung performance ng cellphone natin. At saka syempre, maaabala tayo kasi kailangan natin mag-charge kasi mabilis na siyang malobat. So, kailangan natin maiwasan yun. So, yun yung pag-uusapan natin ngayon. Siguro guys, ikataka kayo bakit meron tayong tatlong box dito. Well, itong isa, pag-uusapan natin mamaya. Samantalang itong dalawa ay ipinakita ko lang ngayon dito sa video para makita ninyo yung difference ng dalawang type ng battery na ginagamit ngayon sa mga cellphone. Una sa mga Android devices usually at saka sa mga iOS devices katulad ng iPhone. So yung tinutukoy ko guys ay yung Li-ion tsaka yung LiPo na battery types. Madalas nyo makita yan sa GSM Arena. Nakikita nyo doon Li-ion or LiPo. Ano yung ibig sabihin ng Li-ion tsaka ng LiPo? Okay, yun guys yung mga type ng battery na ginagamit sa mga cellphone. Yung Li-ion o lithium-ion ay usually ginagamit sa mga iOS devices katulad ng iPhone. Samantalang yung LiPo o lithium polymer ay kadalasan ng ginagamit sa mga Android devices. Pero lilinawin ko lang guys na yung Li-ion o lithium-ion ay ginagamit na rin sa ibang mga Android phones kagaya ng Note 10 at Note 10 Plus. So, ano yung mas better sa dalawang yun? Lithium polymer o lithium-ion? So, pag-usapan natin yung pros and cons ng dalawa. Dumuna tayo sa lithium-ion o Li-ion. Ano yung pros niya? Number 1, high power density. Kadalasan na, yung mga Li-ion batteries ay merong mataas na capacity kumpara sa lithium polymer. At kung mababa naman, yung nakikita ninyong capacity ng Li-ion batteries katulad sa mga iPhones, yung Li-ion ay matagal ma-discharge kumpara sa lithium polymer. Number 2, no memory effect. Ano ibig sabihin nun? Kapag nakakatanggap ng updates ang mga cellphone natin guys, katulad sa mga Android devices, kailangan mong i-discharge yung battery ng cellphone mo from 100 to 0%. Kailangan talaga ma-empty siya. Tapos kailangan mo ulit siya i-charge ng 0 to 100% bago mo siya magamit. Bakit mo yung gagawin? Kasi kailangan mong i-calibrate yung battery ng cellphone mo para gumana siya as normal pagkatapos ng isang major update sa isang Android device. Whereas, kapag naka-lithium ion ka, hindi mo na kailangan i-calibrate yung battery ng cellphone mo. Alam niyang mag-calibrate sa sarili niya. Kaya kapag nakakatanggap ng major update sa mga iOS devices, hindi na natin kailangan i-reformat o i-drain yung battery para lang bumalik siya sa peak performance. Number 3, lower cost. Mas murang i-produce guys ang lithium ion kaysa sa lithium polymer. Ano naman yung cons ng Li-ion o lithium-ion batteries? Number 1, mas madali siyang sumabog kaysa sa lithium polymer. Kaya kung mapapansin nyo guys, dun sa mga nakaraang model ng Note series ng Samsung, kagaya ng Note 7 at saka Note 9, ewan ko lang kung nabalitaan ninyo yung exploding issues ng mga cellphone na yun. At sa katunayan, yung Note 7 ay ipinagbawal noon sa mga airports kasi meron siyang issue ng combustion. Ang reason, ang ginamit na battery ay Li-ion. So kapag hindi maganda guys yung quality ng pagkakagawa sa lithium ion, madali talaga siyang sumabog. Pero sa ngayon, hindi na natin masyadong alalahanin yun kasi maganda na yung pagkakagawa sa mga lithium ion batteries kagaya sa mga iPhone tsaka sa Note 10 Plus. Okay, dun tayo sa pangalawa guys, lithium polymer o LiPo. Ano naman yung pros niya? Number 1, mas matibay tsaka mas flexible yung LiPo. Number 2, yung LiPo ay low profile. Ibig sabihin, hindi malaki yung space na kakainin niya sa isang device kapag ito yung type ng battery na ginamit sa isang device. Kaya kung mapapansin niyo guys, merong maninipis talaga ng mga Android devices. Number 3, lower chance of leaking electrolytes. Na-experience nyo na ba guys yung nakalimutan yung tanggalin yung AA or AAA battery ninyo sa isang gadget ninyo? Ako nung bata ako, nakakalimutan ko palaging tanggalin yung AA battery sa Game Boy ko. Tapos pinabalikan ko siya after a week or after 3 days. Nakikita ko merong nagli-leak na kulay puti. Yun yung electrolyte guys. At yun yung nakakasira sa isang device o gadget. At napakaliit ng chance na mangyari yon sa isang
LiPo battery. Pero syempre, hindi rin perfect ang LiPo batteries. Meron din yung cons. Number 1, mas mahal siyang i-manufacture. Number 2, stores less power. Mas maliit yung power density ng mga LiPo kumpara sa Li-ion. At number 3, mas maikli yung lifespan ng lithium polymer batteries. Okay, so ano man guys yung device na gamit natin ngayon at kung ano man yung klase ng battery na ginagamit niyan, lithium polymer o lithium ion, meron silang pagkakatulad guys sa paraan ng pag-aalaga sa kanila. At yun ang pag-uusapan natin ngayon. Ibibigay ko yung 10 tips para ma-prolong natin yung battery ng ating cellphone. Okay, number 1 guys, don't use fast chargers regularly. Okay, baka sabihin nyo guys, bakit naman? Yung cellphone ko capable naman sa fast charging, so bakit hindi ko siya gagamitin? Okay, tama naman yun guys. Yung mga cellphone na dinesign para sa fast charging, kagaya ng Realme 5 Pro, ng Huawei Nova 5T, at iba pang cellphone ngayon, or Redmi Note 8 Pro, ay dinesign para sa fast charging. Meron tayong mga 18 watts fast charging, 20 watts, 22.5, 30 watts, at meron ngayong 40 watts na fast charging. Sobrang bilis na nun. So, bakit hindi healthy guys sa ating cellphone na i-fast charging regularly? Okay, lilinawin ko lang guys. Hindi yung fast charging mismo yung nakaka-damage sa cellphone natin, kundi yung heat na napoproduce dahil sa fast charging. Kung mapapansin nyo guys, kapag hindi tayo naka-fast charging, kapag ang ginagamit lang natin ay yung mga normal chargers, yung temperature ng cellphone natin ay mababa lang, hindi siya mainit. Pero kapag naka-fast charge tayo, usually, medyo nag-iinit yung cellphone natin. At yung init na yun nakaka-damage sa battery ng cellphone natin. So kapag naka-fast charging tayo regularly, malaki yung chance na mag-suffer yung battery ng cellphone natin. At speaking of heat, yung tip number 2 natin guys, tanggalin yung cellphone case kapag naka-charge tayo. Kung nasa bahay lang naman tayo guys at nagpapahinga na o kaya nakaupo lang naman tayo habang china-charge yung cellphone natin, tanggalin na natin guys yung case. Kasi yung case ng cellphone natin, usually masyado yung protection sa cellphone natin, kaya nagko-produce din yan ng heat. Plus, isasaksak pa natin sa charger natin, nagko-produce din yun ng heat. So, pag samahin mo yun, iinit talaga yung cellphone natin. At madedegrade na naman yung battery. Number 3, ito, pinapaniwalaan to ng marami na maganda daw, dinedrain yung battery ng cellphone natin from 100% to 0% from time to time. Ang totoo guys, hindi yun healthy sa battery ng cellphone natin. Kaya kung papansin niyo guys, kapag umabot na ng 20% yung cellphone natin, mapa iOS man yan o mapa Android, meron tayo natatanggap na notification na kailangan na nating i-charge yung cellphone natin or iset siya sa battery saving mode para hindi mabilis na may empty yung battery natin. Kasi guys, so tingnan yung empty yung battery ng cellphone natin, nababawasan din yung lifespan ng cellphone natin. Kaya kailangan natin i-make sure palagi guys na hindi lowbat o empty yung battery ng cellphone natin. At dyan na ngayon pumapasok guys yung gusto kong i-recommend sa inyo na charger/power bank. Ito yung Q-Power Pro ng Momax. Okay, kung mapansin nyo guys sa picture, docking station siya, wireless docking station, pero yung top part niya nade-detach kasi pwede siyang gawing power bank. Ang gandang device nun para sa atin guys kasi kung magka-travel tayo, hindi tayo mag-aalala na malulobot tayo kasi hindi natin natapos yung pag-charge habang nasa bahay tayo kasi pwede nating dalhin yung Momax Q-Power Pro. At ito guys ay merong 8,000 mAh na battery. So kung meron kang iPhone XR, makakadalawang full charge ka pa dito. Hindi pa siya mauubos. So buksan natin guys, tingnan natin yung mismong itsura ng Q-Power Pro ng Momax. So, ito siya guys. So, tanggalin natin tong top part. Okay, tapos ito guys, Q-Power Pro ng Momax ay fast wireless charging din. So, talagang makakatipid tayo sa oras kapag ito yung ginamit natin. So, ito siya guys. Ito yung 8,000 mAh na power bank niya na pwede nating dalhin everywhere. Tapos, yung input tsaka output niya guys, kung mapapansin ninyo, naka-USB Type-C na siya plus USB 3.0. So, mabilis yung out, mabilis din yung in. Tapos, dito sa gilid, meron tayong LED indicator. So, ito siya guys. Tapos, kakabit lang natin ganyan. Isang part. Tapos, dito natin lalagay yung cellphone natin. So, for example, itong iPhone XR, lagay natin ganyan. At magcha-charge na yung cellphone. So, kung tayo ay bumabiyahe guys, pwede na nating dalhin itong isang part ng Q-Power Pro. Tapos, ganyan lang natin. Magcha-charge na yung cellphone natin. Okay, pang-apat na tip tayo guys. Avoid using too many widgets sa cellphone natin. Lalo na kung weather yan or GPS-based na widget, talagang matakaw sa battery yan. Kaya kung gusto nating maprolong yung battery life natin, iwasan natin gumamit ng mga widgets na sobrang dami sa cellphone natin. Number 5, i-on natin guys yung auto brightness ng cellphone natin. Kasi minsan baka nasanay na tayo na manual natin ina-adjust yung brightness ng cellphone natin. Okay lang naman yun. Pero kung sakaling makalimutan natin, sobrang taas pa rin yung brightness ng phone natin
natin kahit na nasa indoor na tayo or maliwanag na environment na, malakas yun sa battery at isa pa yun sa nagpapainit sa cellphone natin kasi screen yun eh. Malaking part siya ng phone natin. So kapag sobra yung paggamit natin dun sa screen, iinit din yung battery ng phone natin. So i-on natin yung auto brightness para siya na mismo yung mag-adjust kahit saang environment pa tayo mapunta. Okay, number 6 guys, don't install battery saving apps. So marami kayo guys makakakita, lalo na sa Play Store ng Android, na mga application na nagsasabi na makakatipid ka ng battery at maalagaan mo yung battery mo kung i-install mo yung application nila. Gusto kong sabihin sa inyo guys na kailangan kayong mag-ingat sa pag-install ng mga ganong klaseng apps kasi ang ginagawa ng mga application na yun guys, pinapatay niya yung mga application na tumatakbo sa background ng Android device mo. Kaya, imbes na mas mabilis magbukas yung mga application mo, babagal siya kasi nga uulitin ng Android operating system yung cycle. Kaya in short, imbes na maalagaan yung battery mo, makatipid ka sa power ng battery mo, mas bibilis siyang malobat. Okay, pang 7 tip guys, iwasang maglaro ng sobrang tagal sa cellphone mo. Kasi kapag nag-games ka guys ng sobrang tagal sa cellphone mo, umiinit yung phone mo at isa yon sa mga factor kung bakit umiikli yung buhay ng battery ng cellphone mo. Number 8, pwede ba natin gamitin yung phone natin habang charge? Ang sagot guys, hindi yan recommended. Kasi katulad din ng sinabi ko kanina, kapag charge natin yung cellphone natin, usually nagpo-produce yan ng heat sa cellphone natin at yung heat na yon ang nakakapagpaikli sa lifespan ng cellphone natin. So kapag ginagamit pa natin siya habang nagcha-charge, mas malaki yung chance na uminit yung phone natin at madedegrade na naman yung lifespan ng cellphone natin. Number 9. Kanina sinabi ko, i-on natin yung auto brightness. Ngayon naman guys, i-disabled naman natin yung GPS or yung location ng cellphone natin sa settings, sa quick settings. Tapos, i-disable din natin or i-turn off natin yung data kapag hindi natin ginagamit. Tandaan nyo guys, mas matipid sa battery ang Wi-Fi kesa sa data. At number 10 at panghuling tip na ibigay ko sa inyo guys, i-turn off natin yung notification ng mga application na hindi naman natin kailangan ng notification. Medyo magulo ata yun. Pero halimbawa guys, nag-install kayo ng Asphalt 9. Kunwari lang. Pagkatapos, usually yung Asphalt 9 guys, nagno-notify yan sa atin paminsan-minsan. So, kung hindi natin kailangan yung notification ng Asphalt 9, i-turn off natin sa settings. Tuturuan ko kayo kung paano yan gawin. Sa Android device nyo guys, punta lang kayo sa settings, tapos hanapin nyo yung app management. Tapos hanapin nyo guys doon, yung application na gusto nyo i-turn off yung notification. So, halimbawa, yung example ko kanina, Asphalt 9. So, open natin yan, tapos manage notifications. Tapos, i-disabled lang natin yung allow notifications. So, simula ngayon, hindi na tayo makakatanggap ng unwanted notifications from Asphalt 9 application. So, yun guys, yung 10 tips para ma-prolong natin o maalagaan natin yung battery ng ating cellphone. Mapa-iPhone man yan o Android device. At huwag niyo makakalimutan guys, yung Q-Power Pro Mo Max sa pinakita ko kanina ay mabibili natin sa Digital Walker. At ito yung price niya ngayon. Ulitin ko yung specs nun guys, fast wireless charging, USB Type-C at 8,000 mAh na power bank. So pwede natin siyang dalhin as power bank after natin i-charge yung cellphone natin sa bahay. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo itong video na to. Sana nakatulong. Please like, comment, and subscribe guys. At marami pa tayong paparating na videos at isa na dyan, bibigyan ko lang kayo ng preview ay ito, Oppo A9 2020. Alam kong madami sa inyo na-request ng unboxing and review ng cellphone na to. So, paparating na yan guys. So, yun lang muna. Maraming salamat sa panonood. Para sa samot-saring unboxing and reviews, this is Sulit.